Nanginginig ako, bes, di pa ako kumain. Ngipin mo ba ay sumasakit? O kaya nangangamoy bad breath? Wow, dry hair. Hey everyone, welcome back to another vlog. Today is a day off. So, ngayon pupunta tayong, bakit ka super zoom ako? Pupunta tayo ng Rosario to get, to go to the, yung parang sa salon. Gusto ko sanang magpa, ano ba doon? Diamond peel. Kasi sabi ni Jane, okay daw magpa-diamond peel while having the beauty derm. Pero, nag-flatten naman na yung mga pimples ko. Pero just in case may mga whiteheads and darkheads pa, yan, pwede yung patanggal. So, I did not do my makeup anymore. So, pulbo lang, tapos nagkilay lang ako konti. Tapos, after that, we will go to the dentist. Tapos, kukunin natin yung sahod natin sa... Nanginginig ako, bes, di pa ako kumain. Kukunin natin yung sahod ko for YouTube. Yung sahod ko pa pala last month, hindi ko pa siya nakukuha. And then, we will go grocery shopping. So, a lot of things to do for today. And, andito si Jessa. So, let's go na. Ayan, guys. So, halika dito. Mag-aantay lang po kami ng jeep. Kami ni Jessa. Say hi, Jessa. Hi! Hi, dito pala. Subscribe to her channel! Yes, please, i-search nyo naman para awan nyo na. JM Dumakumat ang pangalan. Intan. Anong ginagawa mo? Patry ka man, sir. Meron ang dapan. Wow! Wow! Ano ito naman? Sagutin mo ito. Ay, ano na una? Kapalatan ko. Say hi to the vlog. Hello. Ano ang masasabi mo para sa Western Union, kuya? Kayo aga, kayo ang customer. Ay, wow! Tan? Asan ka po ngayon? Dito po tayo ngayon sa mga dental clinic. Ito po, nagpaparenovate si Doktora. Ano pong gagawin nyo dito? Wala lang. Magsusolicit po ba kayo? Bawal po solicit dito. Hi! So, andito po tayo ngayon kay Dr. Bangawa. Vlog takeover ni JM Dumakumat. So, Doc, makinig ka, may kanta ako para sa'yo. Ngipin mo ba ay sumasakit? O kaya nangangamoy bad breath? Alam ko na ang solusyon dyan. Pumunta na kay Doc Mangawang. Yay! Lakpak naman dyan. Isa pa. Baka matusok na yung tao si Doc. Baka mamaya matusok mo si Ate Joy dyan at Doc And nahawakan ko itong mahiwagang camera ni Ate Joy. And napakaganda, di ba? Maganda. Ngipin mo ba ay sumasakit? O kaya'y nangangamoy bad breath? Mag-nangawa ka na. Itutour ko kayo dito sa clinic ni Doktora. Pagpasok mo, ito makikita mo sa wallpaper nila. Ayan. May paibon si Mayora. At meron siyang quote from the Bible. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Ayun o. Pero nagre-renovate kasi sila ngayon. Dati, ang meron dyan is upuan. Pagpasok mo dito sa pintuan, upuan. Tapos may divider. Hindi ganyan dati. Mas lumawang na ngayon. And may TV dati dito. Noong panahon ko pa yun. Ngayon meron na silang kakaibang divider dyan. Hindi na siya yung karaniwang divider lang. May style. Tapos na po ang ating dental appointment. Ano na ako naman itong mga batang ko. Nakabit ko ma. Sige, good luck sa mga lungs nyo, ha? Ayan, tapos na ating dental appointment. So, meron tayo, papakita ko na lang mamaya. Nilagyan na naman ako ni Doc. Ano guys, punta kayo kay Doktora kasi hindi siya yung masungit na dentist, diba? Ilang months na akong hindi pumupunta, pero hindi niya ako papagalitan. Sasabihan lang niya ako, ngayon ka lang ulit nagpakita, ha? Tapos, ang dami nang gagawing adjustment sa ngipin. yung sa akin
dati dapat 6 months lang, umabot ng 2 years sa kadahilan ng hindi ako nagpupunta. Ako din, 1.5 nga lang din sana sa akin. Ilang years na to. Pasaway din yung isang ngipin ko eh. Hindi masyadong umayos talaga. Tagal namin pinag-e-effortan ni doktora kasi yung unang regimen niya sa akin hindi ko ginawa. Tapos may iba na siyang ginawa dahil hindi daw ako masunurin sa pinapagawa niya pag nasa bahay na ako. Kaya yun, kailangan natin umulit na naman. Miss you first. Wow, dry hair. Yun talaga yung finiture doon. Yung Hi, miss. Ay! One bang, daddy, bang, bang. Bang, bang. Bagong gupit. Oh, say hi to only Susan and I that touches our hair. Hey guys, this is Mia from the future and as usual, hindi na naman po natin nag-close ang ating vlog. Ang dami kasi namin ginawa during that day. So, close ko na siya guys. I hope you enjoyed watching this video. Kahit ang daming mga kalokohan lang ni Jessa yung laman nito. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and subscribe na rin kayo kay Jessa JM Domokmat. I will put her link in the description box down below. And if you haven't liked my Facebook fan page and followed me on my Instagram, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!